Nandito tayo ngayon sa Barangay 174 dito sa may Caloocan City. Naispatan natin agad si Tatay Hipolito Labini Jr. 8 years ng paralyze. Kakahupa lang ng ulan dito sa may Caloocan. Lumabas siya para mag-ensayo. Pinagmamasdan niya ang mga paligid. At doon naman sa may bandang baba ay ang mga batang naglalaro. Pinagmamasdan din ni Tatay ang mga batang masayang naglalaro sa kalsada paghupa ng ulan. Hoy, umasa siya, gumanya. Ano ba? Rak lang. Ngay, ulam. Relax. Yan, tukod mo lang tayo. Sama yan tayo. Yung mga may sakit na diabetes. Pilay lang saan, pilay.
Nandito na tayo ngayon sa ito yung paralyzed na bahagi ni tatay. Ito yung na-stroke. Ito yung kanang bahagi tay, kanan. Oo, ito yung kanang bahagi ng katawan ni tatay. Dito na tayo sa kanyang paa. Titirapin na tayo. Nahirapan ka maglakad dito rin, no? Hindi na, kaso nga lang, parang Kumikirot? Oo. Kumikirot siya, no? Pinanood nila na yun. Nakita mo yung hagdan ba to? yan daw, i-share daw nila yan. Ito. Maraming mga yan. Oo. Maraming share. Oo. Okay lang yung mga video ko na yun, okay lang. Nay. Okay. Oo.
Mga kababayan ko, na-discover natin na si tatay pala ay may bukol dito sa may bandang likod. Ito po ay tinatawag na cyst. At kung sino man yung nakaluwag-luwag dyan, mga kababayan natin ay maaari yun lang mag-sponsor kay tatay. At ano ba nga? Sino po nang ganun dyan ay? Sige, akin na number mo. Siya po ay dating extra sa siya po ay dating artista sa GMA7 marami ng sa Espirigitik daw at marami ng artista ang nakasalamuhan niya at nakasama niya. Espirigitik walas din daw. Ito po yung number nila kung sino yung nakakaluwag-luwag dyan. Maaari lang kayong mag-sponsor sa bukol ni tatay dito sa bukol mo kaya ito yung bukol niya. Ito yung bukol niya. Ito papakita natin medyo lumubo na ang bukol ni tatay dito sa may batok. Yan po yung bukol ni tatay. Kung kayo po ay nakakaluwag-luwag dyan mga kababayan ko, pakitulungan na lang si tatay. At ito po yung ay nawala yung number. Ano po pangalan ninyo na Rosalie. Rosalie Labini. kayo lang po ay makipag-ugnayan kay Nanay Rosalie Mabini. Ito yung Labini. Nanay Rosalie Labini. Ito po yung number niya. Tignan nyo lang sa screen tignan nyo sa screen. Ito yung number niya 0906 032 3310. Uulitin ko. Ito po yung number niya. Ito po ay Globe 0906 032 3310. Tulungan natin si tatay dahil ito po yung ininday niya ay medyo masakit daw at kami po ay kumakatok sa inyong busilak na puso. Maaari lang kayong magtawagan si nanay at i-text niyo lang yung nakasama niya sa GMA7 dating artista ng artista. At yun lang maraming salamat sa inyong lahat at mabuhay kayo. Maraming salamat. May bigas pa. Okay. At ito may pahabol si nanay. Ito yung number niya sa GCash. Ang number niya sa GCash kay Jeannie. Jeannie Rosa Labini. Ito po yung sa anak niya. Ang number ng GCash niya ay 0995-214-6302. Ulitin ko ang kanilang GCash kung kayo ay nakakaluwag-luwag dyan mga kababayan natin sa buong mundo. Maaari nyo lang ipadala ang inyong tulong dito sa kanilang GCash. Ito ay ang number nito 0995-214-6302. Kaya ang anak ni tatay, anak mo tatay si Jeannie Rose Labini. Ipadala nyo lang ang inyong GCash sa anak ni tatay at doon naman sa isang number ay sa asawa at sa mahal sa buhay ni tatay ang kanyang misis. Ipadala nyo lang. Maraming salamat po na yun.
Ito. Papakita natin. Ano natin yan, isi-share. Papakita natin yung ano mo tayo, ha? Yung bukol mo. Pakita mo sa Yung bukol mo. Ito, may medyo maliwanag pa rito eh. Kaya medyo malaki na yung bukol. Nakikita naman natin. Natanggalin mo yung mas Nakikita naman natin ang kanyang bukol ay sobrang laki na. Sana ay maantig ang inyong mga puso't damdamin para sa ating kababayan na hikaos din sa buhay at kailangan na kailangan ng tulong nyo. Maraming salamat po muli sa inyo.